So yun mga kalingap, nakita nyo naman po. At muli magdi-disguise na naman tayo na isang pulubi. At nandito tayo ngayon sa bundok, may mga bahay-bahay po dito. At magta-try naman po tayong mag-disguise na tayo'y pulubi, gutom na naghahanap ng maiinom. Sa sino man po na magbigay ng tubig o pagkain ay bibigyan natin ng pera. So tara po mga kalingap. Tao po. Ate, huwag kang matakot. Nauuwaw po ako kasi. Pasensya na po kasi nagkakanya lang po kasi kami ng lola ko Hindi po kasi kami nagpapapasok ng ibang tao. Gutom na ako ate. Kaya pasensya na po talaga. Nahihilo na ako ate sa sa gutom. Kaya pasensya na po. Maawa Ano lang po kayo? Maawa ka na ate at gutom na kanina pa po ako naglalakad at nahihilo-hilo na din ako. Gahanap. Pasensya na po kasi kami nagtatanggap ng ibang tao Wala din po kami ibang kasama. Maawa ka na ate, nahihilo na ako ate. Pwede akong makiinom? Kaya pasensya na po. Hindi po talaga. Maawa ka na ate. Hindi ko na lang po kayo. Nahihilo na ako ate. Makikinom ako ate. Gutom na rin ako. Marami lang po naman. Nahihilo na ako ate. Usok mo lang po kong tubig. Kuya, inom po na kayo. Salamat Okay na po ate. kayo. Opo. Salamat ate. Ba't po ba kayo nakapunta dito? Ano pong nangyari sa inyo? Naligaw ako ate. Matagal na ako naglalakad sa gubat. Ganun po ba? Gusto niyo po ba ng makakain? Kaso, ang pagkain lang po kasi namin dito, toyo lang po ang naiulam namin ngayon Toyo. Oo ate. Sige po, walang po ako Grabe. Okay. Sa pagkakataong ito, labis akong humanga kay ate. Isinaalang-alang niya ang seguridad niya para makatulong lang sa akin. Nababakas ko sa kanyang mukha na labis talaga siyang nag-aalala para sa kalagayan ko. Okay lang po kayo? Okay lang po ate. Upo po kayo. Sige, okay lang ako dito ate. Parang malambot naman yung damo dito. Salamat ate sa pagkain na binigay niyo ate. Ganun po talaga kami nga po mahirap lang din. Walang ulam? Toyo lang po talaga yung ulam namin Toyo lang talaga yung ulam ninyo. Kasi wala naman pong bibihira pong may nakakapagbigay sa amin. Yung nanay ko po wala na, patay na. Ang nag-aalaga na lang po sa akin yung lola ko Si lola ang nandyan. Opo. Ang salamat ate. Okay po. Titikman ko yung toyo. Kain po kayo. Masarap ng masarap. Kasi gutom. Wala na yung nanay mo? Wala na po Yung tatay mo nasaan? May asawa na pong bago. Saka dadalawa lang naman po kami magkapatid. Bakit dito kayo naninirahan sa bundok? Delikado dito. Dito dito na din po kasi kami nagtagal Simula po nung makaasawa si Lola, dito na daw po sila. Kaya dito na ninirahan. Palipat-lipat na lang ng bahay. Dati po mas naanong pa sila sa may bundok. Buti nga po dito na malapit na sa sentro. Kaya ganun po ang buhay namin. Tsaka, buti hindi ka na natatakot ngayon sa akin. Hindi na po, naawa na po ko sa inyo Natumba na po kayo sa hilo nyo. Kaya wala naman pong masamang tumulong kung wala naman intensyon na masama. Saka mukhang mabait ka naman po kaya wala naman pong masamang tumulong. Hindi na po, kain po kayo. Oo, at kainin natin. Gutom na ako. Pasensya.
Masarap ang masarap ang ulam namin, tuyo. Mm. Opo. Wala po kasing ngayon eh, wala pa ng pambili ng ulam na masarap. Mm. Kaya yan muna, pwede ng pagtiyagaan. Basta may kanin. Oo, basta may kanin pag Pinoy, Opo, basta may kanin, okay na Saka- kahit anong ulam. Mm. Taga saan po ba kayo? Saka ba't po kayo napadpad dito? Bundok na po to. Kasi, nag-adventure kami. Kaso, naligaw kami. Paano po yung mga kasama mo? Nakauwi na ata sila. Ikaw lang po yung nahiwalay sa kanila? Oo. Hindi ka naman po, alam naman po nilang may kasama. Iniwanan na nila. Oo, sabi ko kasi iwan niya na ako. Joke lang. Pero salamat ha. Opo, sige lang po. Tubig po. Ang sarap ng pakaluto mo ng toyo. Di paano yan? Nag-aaral ka? Opo, nag-aaral po. Nag-aaral ka? College na din sa Buti nakapag-college ka, no? Sa na lang din po, sa tulong ng lola ko. Kung hindi naman po dahil sa lola ko, di naman po ako makakapag-aral eh. Kasi simula elementary po ako siya na po yung nagpa-aral sa akin. Yan, may man po siya, pensyon, yun, saka paipon-ipon, natutustusan naman po yun sa pag-aaral. May pension sa pag-aaral. Saka minsan po may nagbibigay naman. Nagbibigay-bigay na lang. Pero minsan, kinakapos pa din. Pero okay lang, makakaraos din naman. Buti ang bait mo naman. Opo. Tsaka, concern ka kasi nung mahimatay ako talagang tumakbo ka. Salamat. Natakot na rin po ako eh. Siyempre, ano pong mangyari sa inyo. Salamat talaga. Opo. Sige po, kain po kayo. Gusto mo ako ate? Opo. Wala na kayong ibang pagkain? Wala na po eh. Yan lang po talaga yung natirang pagkain namin ngayon. Pero, sa kung gusto niyo po ng buko. Buko? Opo, kaso kaya niyo po bang kumuha? Ikaw na lang mag-akyat. Hindi naman po ako nakakakit eh. Hindi ka. Opo, wala po kasi kami ibang kasama dito ng lalaki. Kami lang po ng lola ko. Kaya, hindi po ako agad sa inyo lumapit kanina eh. Natakot po ako. Salamat talaga. Opo. Papabilib na ako talaga sa'yo. Mahirap po kasi baka mamaya masama ang masama ang intensyon. Oo, tsaka di ko na din kayang gumawa ng masama, natutumba na ako. Kaya hindi ka na natakot nung matumba ako. Naawa ka na. Naawa na po ako sa inyo eh. At may ituturo ako sa'yo ha. Ano po yun? Ayun, nakikita mo yun. Asan po? Yun. Ayan. Ay! Oo. May camera. Hindi ako totoong pulubi. Ito, microphone to. Ilagay mo yan. Diyan. Kala ko po totoong pulubi kayo. Hindi. Lapit ka na kuya. Nabisto na tayo. Isa akong charity vlogger. Ano po ba? At nasabi mo, kinakapos ka na sa pag-aaral. Opo. Wala kayong ulam na maganda. Ito po yung ulam nila, toyo. At syempre kinain ko naman. Syempre kinain nyo, kakainin ko din kasi parehas lang naman. Ayun, bibigyan kita ng cash para makabili kayo ng masarap na ulam. Huwag na po kuya, nakakahiya naman po kasi eh. Hindi. Saka maliit na bagay lang po yun. Bibigyan kita ng Sigurado po ba kayo? Bilangin natin ha. Okay. Ano mo yung palad mo? 1, 2, 3, 4, 5,000. Sigurado po talaga kayo dito. Naku, salamat po malaking tulong po to sa pag-aaral ko eh. Sa buhay po namin ng lola ko. Okay lang yun.
alamin. Ito po yung bahay nila. At talagang yan para sa ano, makakatulong na yun siguro sa ano, sa pag-aaral mo, no? Opo, malaking tulong na po. Ba't ka pala naiyak? Naiyak lang po ako sa hirap. Tapos siguro din sa ano, sa hindi inaasahang biyaya. Opo, hindi po inaasahan talaga na may magtutulong sa amin ng ganito. Ano ang pangalan mo? Bea po. Bea. Asan si Lola pala? Natulog po. Sige, wag na natin gisingin yan kasi Opo. matanda na ano. Opo, papahinga Bihira. po. Minsan nahihilo-hilo na din. Oo, kagaya ko kanina. So, isa akong charity vlogger. Ayan, experiment yung ginawa ko kanina. Kung sakaling hindi mo ako tinulungan, baka sa iba na punta yung biyaya. Oo nga po. Buti na lang natumba ako, ano? Opo. Kasi gusto ko din tulungan kasi mahirap makahanap ng bahay dito sa bundok. Oo, ang hirap nun po. Ilan-ilan na lang po ang bahay. Ano palang ginagawa mo kanina? Nagkagamas po. Yung po may munting tanim-tanim kaming maglola. Ng mga gulay. At nabanggit mo rin kanina, wala na yung ano mo, parents mo. Opo, wala na po. Hindi ka ba naghahanap ng pagkalinga ng mga tunay na magulang? Siyempre, naghahanap din po yung yung pagmamahal ng isang nanay. Ganun. Nanay, tsaka tatay, ganun. Kailan pa nawala si tatay? Nanay mo? Magto 2 years old daw po ako nang namatay. So, hindi mo na Opo. Hindi ko po tanda yung mukha. Saka wala na din po kami mahanap na picture. Kaya hindi ko po talaga maano yung mukha niya. Baka kamukha mo naman. Sabi po nila kamukha ko, tapos kamukha nung isang kapatid niya. Na ganun daw po yung ang itsura. Ganun kasi pag nanay, kamukha na niya yung anak nila. Ganun lang yun. Opo. Ngayon alam mo na yung itsura ng nanay mo. Kamukha ko daw po eh. Kamukha mo, kuhang-kuha mo, kumukuha yan ng mga anak. So pag nagsalamin ka, parang nakita mo na din nanay mo. Wow, congrats! Nakita mo na si mama mo. Buti strong ka, napaka-strong mo naman. Oo, kailangan pong kailangan maging strong, kailangan maging malakas. At saka, buti nag-aaral ka. Yun yung good news na narinig ko sa'yo, nag-aaral ka. Kailangan pong matupad yung pangarap. Tapos makatulong na din, makatulong kay Lola. Masuklian ko lang naman yung mga paghihirap niya sa akin. Ano ba yung pangarap mo? Maging isang sa bangko. Kasi yun po yung course na kinuha ko. Accountancy? Financial management. Ay wow, gusto mo sa bangko? Opo. Ayaw mo sa mga government, public accountant? Ayoko po ngayon. Gusto ko yung Nasa bangko lang? Nasa bangko lang. Ayaw mo bang yung nagmamayari ng pera sa bangko? Pwede naman po. Oo, di ba? Pwede naman. Siyempre, mas maganda, mas matayog din yung pangarap, no? Kaya laban lang sa buhay. Tama. Tama yan, laban lang sa buhay. Nakakatuwa ka naman. Ilang taong ka na nga, Bea? 18 po. 18. Nagdibo ka na? Opo, nung isang taon. May handa? Wala po. Ay, wala. Opo. Gusto mo mag-celebrate tayo ng birthday mo? Okay naman po. Hindi po. Ngayon pong July. Magbe-birthday ka na? July 28. Ngayong 18? Hindi po, 19 na. 19 ka na ngayong July. Ano pa yung iba mong pangarap? Gusto ko din po sa pag naayos ko na din po yung pag-aaral ko, gusto pong matulungan si Papa. Wala na din po akong contact sa kanya. Matagal na. Wala na contact sa Papa mo. So, buhay pa si Papa mo. So, wala lang contact. Opo. Hindi ko na din po nakakausap. Saka yung kapatid ko po, gusto ko din po matulungan. Kapag nakapagtapos ka na. Grabe naman. Grabe naman yung pangarap mo. Tulungan yung kapatid mo, yung Papa mo. Hindi pang sarili, Opo. Yung po, sa pamilya po, yung nangangailangan ng tulong. Kailangan naman po nating tulungan. Hindi naman po pwedeng baliwalain na natin. Pamilya natin yun. Kaya,
ayun, kailangan po nating matupad yung pangarap natin sa buhay. Grabe, nagugulat ako sa'yo. Talagang dito kayo, nagulat kasi ako kasi usually ang mga naninirahan sa bundok, mga hindi din nakapag-aral. Pero siya, so ang layo naman, kung nag-aaral ka, ang layo ng biyahe. Pababa pa kayo, ano pa kayo. Yung lola ko po, kinausap yung isang kapatid niya sa Vinsons na kung pwedeng doon ako tumuloy pag may pasok ako. Doon po ako, umuwi po ako dito pag wala po akong pasok. Sabado, linggo, Opo, ganon. ganun po. I gets. Kaya si lola po, naiwan dito mag-isa. Ay, kawawa mo din Opo. si Lola. So, uuwi ka at uuwi talaga Opo, pag uuwi po at Friday. pag walang pasok at wala po siyang kasama, walang katulong. Mm-mm. Kaya pag nakaka-uwi naman po dito sa bayan, maglinis ng bahay, maggamas, Mm-mm. gluto. Mm-mm. Kaya ganun po. At nakakatuwa ka naman, napakabait mong bata. Opo. Pagpatuloy mo lang yan. Yan. At buti, syempre, usually, kapag wala ng pamilya, usually yung ibang kabataan, nag-aasawa na, nagbo-boyfriend na. Opo. Ay, sa mga pangaral ng lola, na kailangan, unahin mo yung pangarap mo. Mm-mm. Gawin mo So, yung So, ibig sabihin, hindi ka muna nag-asawa, hindi ka muna nag-boyfriend kasi dahil sa pangaral. Opo. Oh, very good talaga. Sino Hindi yung- nakikinig ka. Opo, nakikinig po ako sa pangaral ng matatanda at syempre, pinagdaanan na po nila yun. Kaya parang alam na nila rin yung mangyayari. Ay, galing naman. Galing. Ang talino mo. Oo, siguro ang talino, nakakabilib ka. Nakakabilib ka talaga. Beya, Opo. Talagang nakakabilib yung mo, yung pananaw mo sa buhay, yung maturity mo. Siguro, blessing na din sa'yo na siguro nag-blessing yung hindi kompleto yung family mo. Kaya mas lalo ka naging strong, no? Baka yun na din po yung sign ni Lord para maging, malakas ako. Matatag. Itsura mo. Lola ay? Bless po. Kalingap po. Salamat. So, ikaw na lang, Lola, yung nag-aalaga dito kay Bea pala. O, ako na lang. Upo ka po, Lola. Kaya nagkakating natutulog pa. Ah. Ako ay pilay. Stroke ka, Stroke Lola. ako. Mildly stroke ako. Yan, Lola, at Uy. ito po, napakabait ng apo nyo. Napakabait po. At tinulungan niya po kahit ganito yung itsura ko. So, ibig sabihin, Lola, ikaw na yung dito, talagang Ako na ang sa kanya. nag-alaga. Nag-aalaga. At Simulang bata pa siya, maliit pa siya, 2 taon pa lang, ako na ang nag-alaga sa kanya. tsaka, nabibilib po kami na sa Lola sa pagpapalaki mo kay Bea. Mabait na bata. Hindi nagbo-boyfriend, Lola, hindi nagbo-boyfriend. Hindi pa? Wala Hindi pa? pa. Wala pa yung boy. Maaral muna. Mm. Makapagtapos muna sa pag-aaral. Hindi nga sa totoo lang, akala ko ngayong susunod na enrollan, hindi na siya makaka-enroll kasi wala na akong pampaaral. Sabi ko, magtigil muna. Maghanap muna ng trabaho. Di matipon-tipon ng pantuition sa susunod naman na pasukan. Yun ang yun ang usapan namin. Yun ang usapan namin, matapos mo itong first year college na ito, di second year college, wala na akong panggasto sa kanya. Matipon-tipon muna. Sabi ko, maghanap muna siyang trabaho. Buti ngayon, Nay, at makapagpatuloy siya. Oo, sana naman. Sana. At ito po, nakapag-abot po tayo ng kaunting halaga. Salamat sa Panginoon Diyos. Salamat Para sa inyo. Sabi ko kasi kanina, toyo yung yung ulam. Yung ulam. Kaya, Ganyan kami. ayan po, at natutuwa po ako kasi kahit natakot siya nung una, tumakbo siya. Pero naawa siya nung natumba.
Siyempre naman, tao, yes. nakakaawa din naman, totoo. Mm. Kaya congratulations ay sa pagkakaroon ng isang apo na kagaya ni Bea. Ano masasabi mo kay Lola? Salamat po sa pagpapalaki sa akin ng maayos, pagpapaaral. Yun po, mahal na mahal po kayo. Mahal na mahal ko po kayo. Ay, mahal ko din naman. Ikaw naman, Lola, anong Oo. papayo mo kay Bea? Ay, ang payo ko, wag na munang mag-boyfriend. Mag-aral na muna para makatapos. Tapos siya nakatapos ng pag-aaral, syempre para sa kinabukasan niya. Di ba? Para sa kinabukasan din niya. Tapos muna pag-aral, wag munang mag-boyfriend. At kung mag-boyfriend, syempre pag nag-boyfriend, tuloy yan sa pag-asawa. Oo. Ay, Baka hindi siyempre, naman. kung nakatapos siya ng pag-aaral, hindi sila maghihirap. Sa kanila din naman yun. So, yun lang. Totoo yan talaga ganyan. Tama yun lang. At sa nakikita ko naman kay Bea, talagang pinapakinggan niya yung mo, yung mga pangaral mo. Ay, bilib man totoo ako dyan sa batang niya. Yan, pag nandito sa bahay, nandito lang yan lagi sa bahay. Malabas yan bahay, kung utusan kong pumuntang tindahan, may bibilihin. Yan. Pero kung dito lang talaga, nasa Hindi kwarto. siya labas ng labas. Hindi, nasa kwarto lang Oh, yan. galing naman. Oo, nasa Nabutan namin nagagamas ganyan talaga yan. Maski dun sa, nag-aaral ay sa dahil. Ngayon, natuloy siya dun sa bahay ng kapatid ko. Libre naman siya dun na sa pagkain. O, libre na sa tubig, libre na sa tirahan. Sa kapatid kong bunso, yung kapatid. Ngaron yan dun na, Kasi kung dito, mauwi siya paghahapon, mamaga pupuntang dait, mahirap pag ang sasakyan. O, paghapon Buti naman. naman, mahirap din ang sasakyan. Buti nga, Lola, inuuwi ka lagi. Ay, bihira na uwi siya dito. Sabado, linggo lang. Oo, minsan nga biyernes lang. Huwebes, biyernes. Pag Sabado may pasok siya. Linggo wala naman siyang pasok. So ngayong Sabado, wala siyang pasok. Ay wala. Bukas So, wala. ibig Lunes. sabihin ay, pag wala siyang pasok, umuwi siya. Oo. Hindi kanya kinakalimutan. Ay hindi naman. Sabi po niya kanina ay tumutulong daw siya kasi wala ka nang kasama dito. Oo, totoo nga naman. Buti naman, di mo nakakalimutan si Lola mo. Hindi naman po, siya na lang yung kasama ko eh. Siya na lang Kami na talaga lang yung talagang dalawa. kinalala mong mama. Opo. Grabe. Kami na lang talagang dalawa dito sa bahay. Grabe naman mga kalingap to. Natatouch ako sa kwento ng ito. Totoo Oo. yan. Ah, Minsan nga kung ako ay inaabot, high blood baga ako. ay nay, Oo. ang gamot dyan, mga karne. Ay, Diyos ko, hindi. Hindi nagkakarne. Sige, ayan, at nice to meet you, Lola, and then salamat talaga at Opo. God bless na talagang naano ako sa kwento ng buhay mo tsaka sa kabaitan ng pinakita. At hindi din kami magtatagal. Saludo din sa'yo si Kuya Joel. Oo. At hindi din kami magtatagal, Nay, at na din kami. Maraming salamat. Salamat na din po. nakarating kayo dito. Kayo lang po kayo doon. Mga kanina. Oo. Salamat kay Lord. Lalong higit din sa inyo. Kayo nakarating dito. Salamat Hindi po. namin akalain. Na may blessing na darating. Oo. Baka nagpipray kayo. Blessing in disguise. Ayan. At ako baga laging nagdidinig namin kay Kuya Bal Santos Matubang. Pag alas 5 ng programa baga sa Boom Radio. O, didinig ko yan. Ayan. Siguro ka-connection din kayo dun. Opo. Maraming salamat din po sa blessing, sa tulong na binigay niyo po sa akin ngayong araw. Malaking tulong po to sa amin ng lola ko. Ayan po mga kalingap, maraming salamat sa panonood ng ating charity vlog, Blessing in Disguise po sa family nila Ate Bea. Thank you so much po mga kalingap sa walang sawang sumusuporta sa channel natin, sa mga hindi po na-skip ng ads para may pagpatuloy natin ang pagtulong na kagaya po nito. Sobrang salamat po.
Thank you so much sa hindi pa po nakasubscribe sa channel natin, Kalingap Alvin. Please subscribe na po. At supportan din po natin ang lahat ng bumubuo ng Kalingap, especially po si Kuya Bal, si Kalingap Brab, at sa lahat po mga Kalingap na bumubuo. Salamat and God bless. Siya ang kaibigan nyo, palaging malalapitan nyo. Walang ibang angat kundi ang magpasaya ng kapong Pilipino. Kahit anong problema, siya ang lagi nyong makakasama. May Kalingap Alvin, kayo na kaibigan, masasandalan pag inyong kailangan. Walang ibang hangat kundi ang magpasaya sa kanyang mga kababayan na nangangailangan. Kahit masama ang tingin ng iba, hindi mag-iiba ang pagbibigay niya ng ligaya sa kanyang mga kapwa. Meron kayong masasandalan, palagi niyong makakapitan. Isang Bicolanong may mabuting kalooban, sumama ka, ikaw isasaya sa mga video niya. Simpleng lalaking may busilak na puso at matulungin, yan si Kalingap. Siya ang kaibigan nyo, palaging malalapitan nyo. Si Kalingap Alvin, kasama ko po si ang magpasaya ng kapong Pilipino. Kahit anong problema, siya ang lagi nyong makakasama. May Kalingap Alvin, kayo na kaibigan, masasandalan pag inyong kailangan. Hindi magdadalawang isip na kayo ay tulungan. Hindi mag-aalinlangan para sa kanyang kababayan. Hindi magsasawa, hindi magbabago. Basta Kalingap Alvin, maka-Diyos at makatao. Mabait, masipag na palagi nandito. Mabuting Ayan mga Kalingap, good morning. hindi magsasawa, palagi niyong makakasama. At puntahan po namin si Lola Mamerta, parang si Lola Damiana na nangungula. Sumama ka, ikaw isasaya sa mga video niya. Simpleng lalaking may busilak na puso. Ayan mga Kalingap, good morning po. And today po mga Yan si Kalingap, siya ang kaibigan nyo, palagi malalapitan nyo.